Karambol sa DWIZ. Oh, karambola, karambola, uy umaga. Balik tayo, karambola, sa Aliw Channel 23 at DWIZ 882. Ako si Conrad Banal. Kasama natin Jonathan De La Cruz. Si paring Joel, ano ata? Tulog. Saning. Saning. July 31. Okay. Tinitignan-tignan ko itong mga statistics, pare. Ang government debt to GDP ratio natin ay umaabot sa kasalukuyan po ay 60%. Oh, well, ano pa yan? Pwede pa yan. Considered... But we're getting there. What we are getting to a kasi to a situation, galing tayo sa 40%. We are getting to a situation which needs to be looked into. Kailangan seriously. Meron po mangyari. Kasi yung ibang mga bayan, kagaya ng mga Colombia, mga South America, Argentina, Venezuela. 100% may gitya. Greece. Ay, over. Ang yung Japan, parang... Developed countries, ang ganun US din. Ganun din. US ganun din. Pero sa isang developing country mabigat yan. Si Japan okay lang, developed siya. Hindi niya kailangan ng financing. Tsaka meron silang cash flow. Habang tumataas po yung ating ang government debt to GDP, habang tumataas yan, yung mga nagpapautang sa atin, humihingi ng higher interest rates. Therefore, maririnig nyo si Finance Secretary Ralph Recto, tatimingan niya raw ang pag-utang. Yes. Gusto niya, bumaba muna yung interest rates sa US. Bago siya mangutang abroad. Oo. Kung ibababa ng US yung interest rate, kung paano kung hindi. And then to finance. Kasi out of the 6.3 trillion na government budget for 2025, 4.5 lang eh. Ang revenues? Ang revenues. Saan so ibig sabihin, yung iba? Yung 1.8, more or less, trillion, eh kailangan na tignan kung saan tayo kukuha. Eh, karamihan, utang ngayon. Okay. Eh, more than ever po, ang pangangailangan ng Pilipinas, infrastructure. Eh, ngayon, meron tayong sinatawag na security concern. Ang increase ng Defense Department ay more than 50%. Yung problema natin sa education. Yan, another issue. Kulelat tayo sa PISA. Kailangan natin mag-invest dyan. Health centers, yan. Health. And of course, yung ating ramping up of the food program. Isa pa yan. Agriculture and food program. Kumbaga po, ang laki ng pangangailangan na pera. Mm. And we are in that situation na hindi tayo pwedeng lumarga-larga lang mangutang dahil nga nagkakaroon na tayo ng problema. Sa debt service. Sa debt servicing. Okay? So, napakasikip ng mundo. Sumisikip. Sumisikip ang mundo. Oh. Para kay Finance Secretary Ralph Recto. Oh, wow. Hindi ka pwede lumarga-larga ng gumastos-gastos, taasan mo ang budget. Dahil saan makukunin yung pera? Saka hindi pwede. Kaya nga... Hindi naman pwede mangutang na lang ng mangutang dahil nandun nga tayo, precarious na nga yung ating situation. Kaya may mga government programs na kailan i-review ulit. One of which is yung nga yung ayuda. 250 billion ang ano dyan? Ang laki niyan. Next laki year. Ang ating allocation for ayuda. Yan. Medyo hindi na pag-uusapan ng mabuti yan. Tignan natin ng mabuti. Is it doing us any good? Ayan. Yung ayuda system na yan. Ito pare. Ang public utility vehicle modernization daw. Ang sabi ng DOTR, bibili na raw sila ng modern jeepneys by 2027. Yan ba eh kailangan DOTR ang bumili? Yun na nga gusto kong, anong ibig sabihin by... So another government demand on the budget. On the government, yes. Sila na raw ang bibili. Hindi na yung, ano yan, hindi na yung mga consolidated na ano, na mga... Hindi, after the consolidation daw, eh mag-i-invest ang DOTR, sila mag-a-acquire ng modern jeepneys. Ito ata yung ipamimigay o pauutang
diyan sa mga consolidated yung mga co-op. Ang naging programa dati for modernization is there is a window in the DBP or in the land bank na pwedeng pangutangan at concessionary rates. Hindi, DOTR na bibili. Kaya nga, bakit? Yun ang gusto kong malaman eh. Bakit tayo umaandar na ngayon? Marami na raw local car companies na ano minamataan itong programa na to. Bakit ganon? Gusto kong maintindihan kung bakit ang gobyerno ngayon, ang mga, kasi dumodouble tayo dun. Uutang ang gobyerno para hindi naman nila ipapamigay yan. I'm sure hindi ipapamigay yan eh. Ibibigay nila sa aside from that, pare, ang plano, dodoble so, bibili sila ng, mod, ng bagong jeepney. Mm. Tapos yung mga old jeepney, bibili nila from the operators. Okay. Magandang programa ba yung ganon? Ah, kaya ang Senado po ngayon, sinasabi nila, gusto nilang ibasura yung public utility vehicle modernization. Di ba? Meron move ngayon sa Senado eh. Reviewin muna natin yan. On hold muna yan. Oh. In the meantime, yun naman mga nakapag-modernize na. Dahil inenganyo natin sila na mag-modernize at mag-consolidate, eh sila naman na nagre-reklamo ngayon. And they're being subsidized. Oh. Ay, yan nga yung ating... Patong-patong. Ang dami natin problema ng ganun. Hindi ba natin pwedeng ayusin ito na mabuti, na sustainable yung programa na yan, at alam natin na makakatulong yan sa ating transport issues. Habang inaayos natin itong mass transit program natin. Sabi po ng ang reaksyon ng DOTR doon sa proposal ng Senate. Ni Senate President Francis Escudero, isuspend muna raw yung modernization private transport modernization program. Ang sabi da ang reaksyon po ng DOTR, eh gumastos na tayo diyan eh. Kasi sinimulan na natin 'yan, gumastos na tayo tapos ngayon isuspend natin. Sayang naman yung ginastos. O nga. Pero in the future, gagastos pa ulit kayo. Baka madodoble pa. Kagaya ngayon, iniisip anong natin. Lang? Anong doble lang? Iniisip na tayo na mismo bibili ng mga jeepney. Eh, magandang ba? Programa ba yun? Hindi, para matulungan naman daw yung local automotive industry. Eh, that can be done. Do we have a local automotive industry in the first place? Lahat po yung mga car companies na yan, mag-i-import din yan. Ang isang nagsasuggest dati ay yung Francisco Motors. Of course, may imported component yun. Malaki. Pero, sige, kung gusto na lang natin gawin ganyan, eh di bakit hindi sila? Halimbawa, para mga local natin. Oh, kung totoo na magbibili kayo. Pero bakit ninyo gagawin yon? Para saan ninyo gagawin na kayo na mismo bibili imbis na yung mga consolidated jeepneys? Mag-approve na lang kayo kung ano yung mga design and everything. Ganon. Oh, ang sinasabi mo. Ang sinasabi ko, huwag na kayong sumali dyan sa pagbibili. Ibigay ninyo sa kanila, total, meron tayong window, financing window for at concessionary rates para dyan sa modernization. Hindi naman daw ngayon yan, 2027 pa daw gagawin. Iba niyo sinasuggest ngayon yan. Eh, 80% na raw po ng mga jeepney, consolidated yung na. Yung pala eh, oh. Naghihintay na lang daw sila ng full implementation. Yan. Nag-a-apply na raw yung mga local car companies ng accreditation. Ang ibig mong sabihin, yung 80% na na-consolidate yung binili nilang mga bagong jeepney ay hindi accredited yung mga... Hindi pa. Wala pa. Hindi pa naman nagsisimula yan. Hindi, 80%. Meron na akong nakikita mga jeep eh. Oo. Oh, ano yon? Wala pa yon. Hindi pa yun yung kasali sa acquisition ng DOTR. Hindi yung DOTR ang bumili hindi, na. Hindi DOTR yun. Consolidated groups. Mga co-op yung bumili nun. Bumili nun. Oo. Yan yung mga parang minibus. Hmm. Minibus, hindi po bago yan. In the 60s, 70s. Meron na tayong minibus. Minibus ang ginagamit namin noon eh. Hmm. Hindi naman jeep eh. Hindi. Ewan ko ba, bakit sumikat ng gusto yan, jeep na yan eh. Dati, pang kanto-kanto lang yan eh. Yung mahaba ang biyahe po, bus or minibus. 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 Okay. Bakit ngayon eh, naging jeep ang mga parang na-promote ng gusto. Mga long haul. Oh. Sabi nila, may kinalaman din yan dun sa promotion ng jeepney as a tourism.
Parang na-inlove ba tayo sa jeepney? Which is, sabi po ng mga scientists, is the wrong invention. Hindi. At saka at the same... It was... Ang, na-inlove tayo sa jeep, pare. Ang naging problema kasi, yung mga franchise areas, hindi na nila nabigyan dapat na hindi mga na transport, review. Transport network. Ayan, hindi kaya po nagkakaroon na-review. Ng mga jeep na ganyan, na long haul. Eh ngayon daw, kasama yan sa modernization, i-review lahat ng rota. Ayun. Eh dapat lang. Eh 2017 pa sinasabi yan ah. Mm. So 7 years ago, sinasabi na i-review ng LTFRB ng mga rota. Even before... Asaan na ngayon? Ano yung result ng review? Even before that, every year, yun ang palaging iniingi sa kanila. Restatement. Yung ano ba yan? Ano ba yung ruta, yung route management system natin? Kasi halimbawa, kaya nagkakagulo, kagaya niyan, jeepney ang gagamitin mo, pare ang itong ruta na ito, pare ito ano ka parang Conrad. Morong papuntang Quiapo. Dadaan ng Antipolo 'yon. O 5 oras siguro 'yon. Eh jeepney, ang bibigyan mo ng prangkisa. Ano 'yon? 'Di ba? Eh, na-review na nga yun eh. Yun ang kanilang findings na kailangan jeepney. Baya Antipo. Oo. 5 hours. Oh, no. 5 hours. Mm. Bago makabalik yun, may balbas na yung driver. Yan nga problema natin, anak ng ngwete. Ayan. Paano kaya yan? Anong gagawin natin sa ganun? Okay. Mm. So, at yan, malaki ang foreign exchange component yan. Mm. Isa po sa explanation kung bakit humihina ang piso, against the dollar. Eh dahil sa ating build. Mm. Okay. Ang isang bayan, kapag kamukha ng Pilipinas, pag nag-i-invest heavily on infrastructure, yes. Malaki po ang imported component nun. Kasi wala naman talagang local na makakapagawa. Halimbawa, Bakal. Yan. Halimbawa, yung mga chemical na ginagamit sa paggawa ng simento. Okay, marami po yan, imported component. And therefore, lumalaki ang ating importation. Kaya humihina yung piso. Paano natin mababawi yan? Hmm. Well, through export. Eh wala. Mahina kasi asipag ni Chaleco. Asipag mag-press release. Pero hindi na... Pero yung ating exports, ano po, laglag. Hmm. Saan mo babawiin yan, pare? OFW. OFW. Pero yun, although constant, nag-i-increase, hindi po, wala pong jackpot na increase dyan. Wala. Walang windfall. Dahan-dahan lang yan, nag-i-increase. Hindi nila kakayanin sila. Na sila babalikat? Sa OFW ang babalikat ng lahat ng kailangan nating importasyon dahil sa ating build better more. Hindi pwede yun. Foreign direct investments, yan. Matumal din. Saan natin kukunin? Ang sinasabi po ng administrasyon sa tourism, may pag-asa tayo doon. Meron. Talaga may pag-asa tayo dyan. Ito ang tanong. May nangyayari ba sa tourism? Bah! Number one tayo. Ito, number one tayo. Sa Siargao. Number one tayo sa rating, pero wala pa rin nagpupunta rito. Ayun ang problema. Yan ang malaking problema. Maliwanag na maliwanag daw po, sabi ng isang research group, etong Bank of America Global Research, okay? Na ang Pilipinas, ekulelat dito sa Southeast Asia. Tourism. Pagdating sa tourism recovery. Sino yan? Sino itong nagsasabi na ito? Global Research, Bank of America Global Research. Wala kang pakisama, ha? Sinasabi ko. Nasabi mo, kulelat. Kulelat tayo. Kasasabi lang na number one tayo sa Siargao, eh. Hindi, eh. Sabi nila, yun daw ating level ng tourism ngayon. Wala pa sa 70% nung tourism natin bago mag-pandemic. Pre-pandemic. Ayan. Hindi tayo nakaka-recover pa. Lahat po ng mga kapitbahay natin, nalampasan na nila. Yung pre-pandemic figures nila? Oh, tayo, wala pa 70%. Talagang wala kang pakisama. Lang yata. Gago to. Iinis na ako sa iyo. Sumusobra ka na. Dinidinan mo kami. Okay. Ang
Ating arrival daw ay nasa 3 million as of July. Ang target natin, dati kasi umabot na tayo ng 10% eh. Ng 10 million. 10 to 12. Ang target natin ngayon, 7 million lang. Eh, so kung 3 million, wala pa sa kalahati. July na. Habulin natin yan. Wala pa sa kalahati yung ating nakukuhang turista. Based on. July na po, ang target natin, 7 million. Ang nakukuha natin, 3 million. Darating yan. Sa Christmas. So, 7 buwan na nakakaraan, hindi pa tayo nangangalahati ng target. Ang, darating sa Christmas. Ang dagsa ng ano, the turismo towards the bear months. Asan na yung mga long-term tourists, yung mga long-stay tourists? Ang mga dumarating po rito, karamihan, ay yung mga traditional natin, Japan, Korea. Korea. Okay. Yung China, nawala eh. Nawala. Malaking market yun. Yung China na yan. At saka yung gumagastos yung mga yun pag nandito. Yan ang mabigat na nawala, na malapit sa atin. Na malapit sa atin. Ang nagtuturista yata, tayo rin eh. Tayo eh. Ang tingin po ng nung report, dahil daw sa problema natin with China. Malaki yung China market na nawala. Malaki na wala. Hindi rin daw tayo makikinabang dyan dahil sa continuing na girian. So, saan tayo kukuha ng turista ngayon? Meron naman yung European kasi daming pupunta na ibang bayan nun. Malayo. Malayo. Hindi, around us. Yung mga neighbors natin. Taiwan, sana. Taiwan, Singapore, Hong Kong, Malaysia. Yumayaman na yung mga yan eh. Pwede naman siguro. Thailand. Mayaman na. Yung Japan and Korea, traditional yan. Talaga po nagpupunta rito yan eh. Hindi mo na kailangan mag-promote dyan. Hindi, ang problema, tayo na pro-promotan eh. Tayo pumupunta doon sa mga Japan. Japan, Korea, Thailand. Meron nga yung Thailand, di ba? Nagpro-promote. Ay, meron silang package. Oh. Ngayon, may problema pa dahil sa Pogo. Mm. Yeah. Maghihigpit ng visa issuance to China. China, wala. Yung China, wag na natin muna asahan yan. Kaya, paano natin isosob yun? Foreign currency, foreign capital na kailangan natin. Saan tayo kukuha? OFW, hindi pwede. Mm. Ang foreign direct investments, puro press release lang itong si Chaneco. Tourism, kulela tayo. Mangungutang lang tayo. Yun ang nagiging problema natin. Yun ang magiging malaking problema natin. Hindi naman pwede mag-invest itong sina Austin at saka si Blinken. Maski na araw-araw nandito itong mga ito. Hanggang 500 lang ang limit ng military aid eh. Sa kanila. Buti nga, naka-500 ka pa. Dati 100 lang ito. Hindi 100, wala pa eh. Tsaka dati, in-kind, ano ba yan? Cash ba yan? Yung military aid? Yan, ang gusto natin malaman. Yan, another issue yun. Baka mga lumang gamit lang yan galing sa Amerika. Hindi natin alam. Paano kaya yan? 229 billion military funding. Alang po ang sinabi. Hindi naman sinabi kung in-kind or kasi ba yan, ibibigay sa atin. Ano yung IT. Yung mga BPO. At saka anong treatment natin dyan? Rental? Ano? Aid? Aid. Aid. Yung mga BPO ba? Wala na? BPO? Meron din, pero hindi siya ganun kasigla. Ano na? Nagkaroon na tayo. Hindi, paano kasi sigla dyan pare? Ang hina ng ating power. Internet. Yan. At saka power. Power. Yung BPO, reliant yan sa magandang internet. At power. Yun. Mm. Kung wala tayo noon, asa ka pa. Mm. Di ba? Ganyan na nangyayari dyan eh. Hindi ba tayo pwede to call upon all Filipinos? Pogo, mawawala na yan. Di ba tayo pwede may patriotic call parang Korea o kaya Thailand? Yung mga overseas Filipinos. Overseas Filipinos at saka yung mga Filipinos na maraming mga deposits somewhere. Switzerland? Baka pwede. Singapore? Singapore, Germany. Netherlands. Luxembourg. Yung mga Bahamas, mga ganyan, di ba pwede? Baka pwedeng patriotic call.
ibalik dito? Kung pwede, at least X percentage of your overseas deposits, ibalik nyo dito. At marami naman tayong gagawin na projects. Total, dito naman nyo kinita yan. Oh, dito naman nyo kinita yan eh. Oh. Ikaw talaga, bilib ako sa optimism mo, par. Di ba? O kaya, eto, pwede, kung ako si Secretary Recto, ganito gagawin ko. Lahat ng mga merong pakinabang sa gobyerno, whether as concession, leases, or whatever, I'm going to review all of those. Di ba? Tignan ko kung anong share ng government sa inyo. Uh-huh. Para maintindihan ko, ha? Uh-huh. Ngayon, I will recommend to the President, after the review, a rebalancing of our arrangements. Relations. Yeah. Di ba? Baka pwedeng ganun. Tignan mo pag ganyan ang ginawa mo, paring Conrad. Ako naman, nag-iisip lang. Tignan mo kung hindi bumalik kagad yung mga maraming. Baka merong... Baka yung mga nasa Madrid, na mga Bolsa de Madrid. Konti, ilang? 4 towers lang yun eh. Pinakamahal. Tsaka ano lang daw yun? Ano lang siya? Social lang. Yung mga vineyard. Ang dyan. Tunay na may-ari nun, dating top government official. Yung mga vineyard ninyo dyan, i-work out na ninyo. Anong ibig sabihin? Pwede ka maging dami pag nasa Spain? Bah, ikaw naman, meron ng golden visa na kung sino-sino eh. Ah. Di nayayari nila yan. Lahat yan, ilabalik na ninyo muna. Muna, total kikita naman kayo. Kumikita na kayo dito out of government sa largesse. Aha. Bakit hindi natin pwedeng ilabas dito yan? On top of that, pare, ang pangangailangan ng private sector po. For dollars, ay napakalaki. Okay? Kasi hindi naman tayo talaga heavy producer ng mga sophisticated equipment. Mm. Kung mag-i-invest, kamukha na sinasabi ni Chalex, maraming mag-i-invest. Saan nila kukunin yung mga kanilang makinarya? Hindi ba imported yan? Imported yun. Capital goods po yan. So, kailangan na importation yan. So, yung mga private sector, kailangan nila nang magkaroon ng dollars. Saan nila kukunin yan? Mangungutang sa labas yan. Ayan. Diyan po pinagsisimulan ng snowball. Iyon na lang, parin ko. Kailangan maingat. Si Gloria Macapagal ang talagang naiintindihan yan. Dati po, bago nangyari si GMA, ang ating economy, because of the dollar problem, kulang na kulang tayo sa foreign exchange, ang ating economy ay boom or bust. Akyat baba, akyat. Panahon, may cycle. May panahon na ayos tayo kasi okay ang dollar. Tapos mahihirapan na naman tayo magbayad ng mga dollars, bababa na naman. So noon, every now and then, meron devaluation ng peso. Okay? Nawala na po yan. Nasolve yan ni GMA. Stable na tayo. Nawala na yung boom and bust. Sinolve nila yan. Steady na. Dumating tong pandemic. Eto. Doon tayo na... Nandito tayo ngayon. Diyan sa crucial stage na kailangan natin itawid. Mm. Baka magbumalik tayo dun sa boom and bust. Si Secretary Recto, alam niya yan. Diyan ingat, na nangyari. Ingat na ingat siya dyan. Dahil siya kaya naghihintay daw siya na maganda-gandang rates bago siya pumasok sa mangutang. Kasi siya nag-sponsor noon. Paano yung mga private sector na kailangan ng mangutang ngayon? Si Recto, pwede siya maghintay. Government project siya eh. Paano yung mga private sector? Na kailangan na, kundi malulugi sila. At saka... Hindi nila na complete yung kanila expansion. At saka magre-renegotiate din yung mga yan. Kasi nakuha nila at that point, siyempre tataasan na sila ngayon. Halimbawa pare, ang Philippine Airlines, $500 million ang binibili nilang aeroplano. Cebu Pacific, ganun din. Yun, billion yun. Super din yun. Wag na tayong pumunta dyan sa mga... So, may kausap na ang PAL ng mga bangko para makautang sila ng dollars. Ganyan eh. Kailangan po natin yan eh. Wag na lang yung mga ganyan. Na lang tungkol sa sinasabi ni Secretary Lutilia na renewable solar. Yung solar panels ay imported. Imported din yan. Kailangan din natin ng dollar yun. Yan. Wala nga tayong solar panel. Wag na lang yun, pare.
Yung pork. Kailangan natin ng dollar para makakain tayo ng baboy. Ano? Yun ang sinasabi ni, ano, okay, ng mga sa mita na yan. Sa sobrang importation na orientation natin. 9:30 ng umaga, Karambola sa Aliw Channel 23 at DWIZ 82. Yeah. Iiwan natin. Karambola sa DWIZ. Karambola. Balik tayo, Karambola sa Aliw Channel 23 at DWIZ 882. Kasama natin Jonathan De La Cruz. Ako po si Conrad Banal. Good morning, morning. Ngayon, morning. July 31. Kanina pinag-uusapan po natin tungkol sa finances ng Pilipinas, ng national government. Isang meron po tayo nasa linya. Na talaga namang kilalang. Ito, alam niya to. Alam at niya matagal na nag-aaral tungkol sa sitwasyon. Ang dati pong deputy governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ngayon nasa private practice na siya. Si Ginoong Diwa Gunigundo nasa ating linya. Good morning, Diwa. Hi, good morning. Kasamang Conrad at Kong Jonat. Good morning. Good morning. Oh. Ngayon 'yan ang headline lahat you know, national debt at 15 trillion. Mm. Tapos yung how to finance the budget next year. Mm. And then yung ating balance current account ng balance of payments palala na palala. Anong sitwasyon ba sa monitoring nyo na sa private sector? Ano nakikita nyo scenario? Magwawala na ba tayo? Wala na ba? Hindi naman tayo crisis, no. Wala naman tayo sa kritikal na sitwasyon kagaya nung nangyari sa atin noong 1982 to 84 when the Philippines had to declare a moratorium on our debt payments. Okay. Ang ating kabuuang utang ng pamahalaan, national government debt, at the end of June was about 15.48 trillion. Okay. Yan ay halos doble noong 2019, bago nag-pandemic. Wow. Ang utang natin noon ay around 7.7 trillion. Lagi nating kinukumparehan sa GDP. Yes. Noong ang ating utang sa buong gobyerno, national government debt, was 7.7 trillion. That was about 39.6% of GDP. Okay. Ngayong katapusan ng June of 2024, umakyat sa 15.48 trillion and probably that will be about more than 60% of our GDP. Okay. Wala pa kasi yung GDP ng June. No? Safe level pa yan, di ba? Safe. Is that safe level pa ba yan? Yeah, 60% of GDP? Normally, ang benchmark o ang threshold na sinasabi nilang okay pa is about 60%. So okay pa tayo? Now, this is about okay pa, more or less. No? So where do you see us going? Higher than 60% or lower than 60%? Ang ating direksyon o ang ating path, I think is for a higher than 60% of government debt, and therefore mas mataas ang percentage niyan relative to GDP. Sa katunayan, by 2025, ang sinasabi ng Department of Budget and Management, aakit yan by 17.35 trillion next year. Okay. So at the end of next year, madadagdagan yan ng around, almost 2 trillion. Okay? Almost 2 trillion. Kaya aakyat yung percentage yan relative to GDP, probably close to about 61%. Oh, kasi habulin natin yung ating revenue gap eh. Diba, anong epekto niya? Habulin natin yung budget, no? Okay. $1.352 trillion. Dalawa ang pamamaraan para i-finance ang ating budget. Una, tayo ay mag-i-impose ng higher taxes or more taxes. Hindi raw yun. And number two, pwede tayong umutang. Ngayon, ang nasabi ng Department of Finance, gusto nila wala munang bagong taxes tax o bagong buwis. Yes, yes. Kung hindi, una, i-improve daw yung ating tax administration, in other words, yung tax collection. Yes. At pangalawa, ay extract more the so-called unused
yes. funds yes. ng government and controlled corporations. Kamukha ng PhilHealth at iba. Mm. Iba pang government corporations. Ang problema kasi niyan, Conrad, mainly, no, ang magagawa sa tax administration, kahit na i-improve mo yan, may limit din yan. Mm. So, the only way without tax measures, tax initiative, uutang tayo. Mm. So, aakit uli yung ating utang to probably more than 17.35 trillion. Parang ang kuha ko sa sinasabi mo, Diwa, meron tayong problema. Ano, ano? Ang kuha ko sa mga sinasabi mo, talaga meron tayong problema. Well, ang ating problema, Conrad, ito. Yung ating tinatawag na revenue effort or tax effort ratio yes. has not improved. Ayun. Lalo mo ating kapasidad. Kaya tayo, kaya kailangan natin mangutang. Correct. Through taxation. Tingnan mo ha. Noong 2019, ang ating revenue effort was about 16%. 16%. At the end of last year, bumaba pa ito sa 15.7. Gano? Tapos, at the end of March, using GDP for the first quarter, bumagsak pa ito sa 15.3. Compared to other countries, Diwa. Habang lumiliit yung ating revenue effort, tataas naman yung ating propensity to borrow. Yes. Wow. Eh, compared to other countries, yung tax effort natin na, sabi mo, 15.7. Mababa yung atin. Mababa? Ano ba sa halimbawa sa mga ibang kapitbahay natin? Malaysia, for example. Nasa 20? Yung iba umaakit ng 20%, 18%, 19%. Hindi lang dahil sa mataas yung kanilang tax rate, no? Medyo mababa rin yung kanilang tax rate. But because they have better tax administration, tax collection, tax enforcement, mas mataas yung kanilang revenue effort. Ibig sabihin ba, no, mas konti ang tax evaders doon kesa dito? Well, I don't have any empirical basis, no? Pero it looks like it. Yan ang gusto ko kay Dima, like eh. Laging. Empirical. Laging database. Database. Ngayon, ang sinasabi pa ng iba natin mga kababayan, hindi naman sa magkakaroon tayo ng tax measures, pero i-rebalance yung ano, yung revenue take ng government from all of the concessions, all of the mining rights, etc. na naibibigay sa private sector. Ibig sabihin, non-tax revenue. Oh, pwede ba yun? Well, makakabawi ba tayo sa non-tax revenue? As long as have good governance. Yes. So, makatweet, kung by the books, ang gagawin ng ating pamahalaan at ng ating mga revenue officials, maaaring mag-improve yung ating revenues coming from non-tax efforts, no, or non-tax measures. So, pwede yun. Mm. Pero siyempre, ang pinakamainan kasi, i-institutionalize mo, yung una, was tong tax structure. Number two, good tax collection and law and tax enforcement. Yun ang mga importante. At saka siyempre, kung sa ating budget, ang budget natin next year is 6.352, wala tayong mga leakages, we can also eliminate, if not, of course, minimize yung tinatawag natin mga intelligence and confidential funds. Mapababa natin yung tinatawag natin mga insertions sa Kongreso o kaya sa Senado. Hindi natin kinakailangan may patanong dito, di ba? Yung ating budget. May patanong eh. May nakikita ka bang mga measures para ma-solve yung mga hinaharap natin na medyo parang, well, problema na rin, ano, kung tutuusin. May mga nakikita ka ba ngayon na mga hakbang na para matugunan yung mga problema na yan? Well, I think it starts with the budget. No? Hmm. Kasi ang budget, ayan ang ating definition o yan ang ating metrics sa gagastusin ng gobyerno. Gobyerno. Kung ang gagastusin ng gobyerno ay mapabababa mo while delivering the same goals and the same objectives of government, that means more sustainable, more self-sustaining, and more inclusive economic growth. Less leakage. Without spending too much. In other words, mas productive, mas fruitful yung ating expenditure.
then yung ating propensity to borrow and propensity to tax more and more of our people, bababa din yun. Okay. So kinakailangan sa discussion, and the discussion will start next week, no? I think the DBCC, the Budget Coordination Committee, yes, will start presenting the macro assumptions, yes, to Congress. Yes. Kung sa puntong ito ay maayos ng gobyerno yung pagtanggal ng mga unnecessary expenditures. Ayun! Lalo-lalo. Mas maliliit ngayon yung ating propensity to borrow and to tax. Marami ba yung unnecessary expenditures, di ba? Marami ba yung unnecessary? Cut to the bone. Marami ba yung nakita kayo na unnecessary expenditures? A few years ago, the deputy ombudsman, si Cyril, no? Had some estimate of the cost of corruption in government. Mm. Sa kanyang sa kanyang pagtatasa. And this was also validated by some studies of outside parties. Ang sinasabi nila, ang cost of corruption is about 20-30% of the budget. Oh my! Hindi, totoo. May ganun. Naman yan dahil, di ba, may mga nangungumisyon. Sa 6 na trilyon, 2 trilyon. So, talking here of 6 trillion, 20%, that's 1.2 trillion pesos. And, oh my God. So kung yun, mababawasan mo man lang ng kalahati, that's 600 billion. That means 600 billion less borrowings or 600 billion less to tax the people with. Di ba? Ang laking bagay nun. At yet, that comes in several ways, in several modes. Kagaya, for example, yun na lang, ibibigyan ka ng budget, hindi mo nagastos. Another form of ano yun. Oo. Kasi gagamitin mo yung pera. Yung usage mo, nilagay mo, nakalaka. Yung savings yun, kung pwedeng i-distribute yun. Precisely. Yun na nga yun. Tapos yung mga iba naman, halimbawa, in the case of local governments and other GOCCs, imbis na gamitin nila for the purposes mandated for them, inaasahan nila national government ang gagalaw doon, yung kanilang mga pera na unused nandun doon sa banko. Pasensya na kayo kung napapasigaw kami rito. Maliwanag na definition kung ano yung dapat na functions na na-devolve. Another ganun. Sa local government. Kasi under the Mandanas law, dumami pa yung kanilang revenue allotment. Nagdagdag pa yung mga duties yung mga tariff duties na normally kinukolekta yan ng Bureau of Customs. Dati, kung ano yung nakukolekta ng BIR, yun lang yung internal revenue allotment nila sa local government. Dinagdag ngayon yung customs collection ng mga tariff duties, lumaki ngayon yung base. Hindi, dalawang nga ano eh. Kakaunti lamang yung kanilang devolve function. So, dalawa ngayon lumalabas, DY. Kagaya ngayon, lumalabas na ang subsidies to government-owned and controlled corporations tumaas pa. Sa halip na sila'y kumikita, ay tumaas pa. Number one. Number two, yung local governments, sa halip na gamitin nila yung dagdag na revenue allocation sa kanila, binabangko nila. At tapos inaasahan nilang national government na magbayad. Kaya ang laki ng leakages eh. Yun ang sinasabi natin. Kung mababawasan natin yung leakages na yan, kahit man lang kalahati, napakalaking bagay, 600 billion pesos. So hindi ka kinakailangan mangutang ng 600 billion pesos. Ang laking makabawasan noon. Pero diba? Meron pa isang issue, di ba? Magpataw ng buwis ng 600 billion ang income ng gobyerno. Can I direct you to another issue? Burden yun sa mga mamamayan. Di ba? Can I direct you to another issue? Itong palitan ng peso sa dollar, maraming alam mo naman, import-oriented ang ating business. Ngayon, hirap na hirap daw sila dahil dito sa nangyayaring humihina ang peso. Okay? Alam naman natin kung anong pinanggagalingan niyang paghina na yan. Yung ating current account, talaga namang asama. In the past, 3 years, talagang sobrang bagsak.
sobrang bagsak ng ating car. Ibig sabihin, mas marami tayong binibili from outside kesa sa ating nasiship. Ano ba nakikita nyo dyan? Hirap na hirap na raw sila dyan sa pagbagsak ng peso na yan. Well, unang-una, yung current account deficit natin, eh, bata pa si Isabel, meron na tayong current account deficit. Ngayon, lola na. Lola na yan. It reflects the poor structure of our domestic production and our trade structure, no? Sa katunayan, last year, ang ating current account was about 11.2 billion dollars. Yan ang ating deficit. Mm. Okay? Yan ang deficit natin. The year before, 2022, 18 billion dollars ang ating current account. Okay? So sa makatwid, marami yung ating binibili mula sa ibang bansa na nangangailangan ng foreign exchange versus yung pumapasok sa atin. Yes. Ang nasa current account ay yung exports of goods and services. Number two, yung mga BPOs. Number three, yung OFWs natin. Yan yung pumapasok sa atin, yung exports. Mm. Ang lumalabas yung ating imports at yung ating at yung mga payments natin for services, halimbawa mga foreign consultants, foreign experts, nagbabayad tayo dyan in dollars, yun naman ay nilalabas nila. So sa mga tweet, mas marami yung lumalabas kaysa sa pumapasok. Ngayon, bakit ba, aside from that, marami ang dahilan kung bakit bumabagsak ang piso laban sa dolyar. Una-una, mas mababa yung foreign investment na pumasok, both portfolio and direct investment, no? Sa kabuuan. Marami daw pledges. Actual pledges versus actual inflows of capital are two different things. Okay. Maliwanag, ha? Iba yung pledge, iba yung pumasok, ha? Maliwanag yan. Dapat sabihin yan kay Secretary Pascual. Iba yung pledge, iba yung pumasok. Okay. Iba yung pumasok. Ang inire-record ng DTI, yung pledges, tsaka ng BOI. Ang nire-record ng Bangko Sentral ay yung actual investment, both portfolio and direct investment. At malayo yan. At malayo yung figures na yan, di ba? Yeah, halimbawa, yung net portfolio investment noong last year, actually, negative tayo, no? Negative? Yung net direct investment. Ibig mo sabihin, lumabas pa ang pera. 4.9, no? Kasi yung net, meron tayo tinatawag. Lumabas pa ang pera, imbes na pumasok. Meron no naman tayo ibang sources, ha? Halimbawa, OFWs, at saka tourism. Iba yon. Yung current account, tourism, exports, kasama na yan sa current account deficit natin. Yes. UFW Invisibles. Nandun dun yun. Nandun rin. Kasama rin yun. In that package. Exports, remittances, BPOs, okay. Tourist receipts, lahat yan. Kasama na yan dun sa negative 11.2 billion last year. Mm. Which means mas maraming lumabas kasi sa pumasok. So ano nakikita mo? Saan tayo pwedeng bumawi? Negative din yun. May mga saan tayo pwedeng bumawi na kumita ng dollars? Anong areas? Well, kung mapauulit pa rin natin ang exports natin, kasi ang ating exports ay puro mga karamihan, raw materials lang and semi-processed goods. Yan yung ating papel sa tinatawag na global value chain. Naglalabas lang tayo. Halimbawa, nickel. Ang nickel could be used for electronic products, yes, and battery. Okay. Yung mga electric vehicles. Di ba, medyo kapos na tayo sa oras, ano? Tawagan ka ulit. Tatawagan ka ulit namin, one of these days. Dahil ang tingin namin kasi, itong mga issues na to are going to haunt us. No? For some time. Definitely, because there are structural, more fundamental basis for all of these numbers. At ayaw namin makinig dun sa mga ekonomista na hindi nakakaintindi. Huwag kang ganyan. Thank you very much. Diwa. Pagpalain tayo ng Panginoon. Okay. Thank you very much. Okay. Maraming salamat. Mr. Diwa Gunigunto, dating Deputy Governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas,
Sa ngalan ni Jonathan de la Cruz, Joel Laksamana, ako si Conrad Banal. Magkita-kita tayo ulit bukas dito sa Karambola sa Alive Channel 23 at DWIZ 882. Pero ngayon, nandito na. Antindi! Antindi ng dating. Nakakaki na masikip na blazer. Yan. Ang problema pag masikip na blazer, walang bangus. Ayan. Wala. Hindi kasya eh. Hindi matatago. Ang ating award-winning broadcast journalist, Dennis Antenor Jr. sa Ronda, Pilipinas. Oh! Karambola, karambola, uy umaga. Sumayin niyo ang programang Karambola sa DWIZ. Hanggang sa muli, tayo'y magbabalik upang ihatid ang pangtalakay sa iba't ibang mga isyu dito pa rin sa programang Karambola sa DWIZ.